Alright, let's start the first battle of the second part of the show. On the right side, we have Joja represent bro. Indian, mas kanay, shoutout sa akong mga upod, G-Mac, Shot, Dinuwin, Alas, Carl, Daiki, lalo na kay Sir Stephen, na kay Host Jovet, at sa grupo ko sa Bakla, sa support sa nila. Here to my left side, we have Lil Goods represent bro. Yo, what's up? Nakapin ang mga tropa ko marinig. Kapag na ako. Ako na, bro, Signer, kay K1, kay Jam Jam. Dito ko isa ka kay Signer. Alright, let's see the top scoring. Which one we're gonna go first? Alright, once again, I'm gonna ask everyone to form a semicircle at my back. Maraming salamat po. First, let's call our judges for this battle. Judge number 1, we have a deadline. Judge number 2, X Maui. And judge number 3, we have Jam Jam. Get over it. Right. Alright, set a deadline where we have K1, our judge number 3. Right, let's do the toss coin. Bro, with your hands. Alright, Jay Jack, you have 2 minutes. Time starts now, bro. Yo! Detalye pag yung time. Dugay-dugay. Masyado ka pasikat. Una ka mo din nga battery MC sa Iloilo, mga bisita pa ang napahulat. Hello, good morning! Ikaw ba si Lil Goods from BND? BND? BND grupo mo? Punta wala ko kabilib. Dapat BNI. Bata nga itig. J-Jan versus Lil Goods. Ini dapat pamatian. Aton agwat, malayuan. Akong sulat, matuguan. Imuyan, pinabuang. Di ka makaangat. Pag ako katubang, subong nakatapat. Puaswang, sigurado makalat. Ang kasudlan, di lang maging atat. Makatilaw tanan. Sa akong paghanda liwat, ikaw ang dinuguan. Waay ka na makatuan. Hasta diri ka na lang. Tuod inabrad. Samtang ako padayon lang. Sige sa paglakat, hasta makatuan. Kastilyo di sangrap, di piyohon ko ang alagyan. Ikaw himuon kong amat. Subong nagatubangay, nakita dudoy, lubong nga buhay. Wala nakaluoy sa mga migo o grupo niya. Di dapat buligan siya. Bisan complete package ka presa kon, kulangon ka. Oo, kumpleto ka na. Waay kaiban. Tama imo paghangop. Waay kaiban, iligan imo kontra. Waay kaniya ginsipot. Pero may nagsab. Si K1. Aba, palatawan ka. Freestyle lang niya gamit. Dumaperdi ka pa. Linte nga. Dapat sa battle rap imo karer, untaton mo. Masakitan ka lang gibrad sa hambalon ko. Dugay ka na sa hampang bro. Hasta yanda. Hindi ka sikat. Tungod sa kabundulan mo. Palataw may double zero na galing sa goals. Pero wagin naglupot pangalan mo. O, base magribat. Hambalon niya. Hindi ako sikat. Tama ka. Hindi ako sikat. Ako si Daniel Padilla na sa'yo na ang lahat ako. Pagulang ako sa panulok nila, pati nimo. Pero nakabato na ako, madamo nga respeto. Ikaw, dugay na sa eksena, pero hasta yanda, hindi gyapon kilala. Sa lugar nyo, mayad pa ako. Una pa lang sabak sa battle sa Iloilo. Doon nagbantay lang ako sa entrance. Nagtatang ako sa mga tao.
tawo. Check, check! Check, check. Babalo, kamusta na? Long time no see, Brad. Pati ko, bungol ka nung pitoy mo. Ahay, kasad. Kaysa ako man ako nung naglabak, si Momo na nga ginabrikan kakauyab. Pero dali lang, dayahon ta kadanay. Yudi, kabalo sa magsulat. Kaya ginperde yaligan, ang miyembro kasal. Pero dali lang, di ba ang Roas is a seafood city? Timing, paborito ko ang kasal. Kibiskanda mo pala nga kabot ang nagpulig si mo para magsulat. Kanood ta mga gyapon, Brad. Ari bakod ni, ari pa matiin. Kaya ginlantaw ko ang panguligan sa YouTube, pre. Ano ang bano kay Vigilante? Magtatagalog conference battle tani ako ngayong gabi. Uy, gago na no ka. Hindi na kagulta nga ako magtagalog diya. Check! Alam nyo ba? Lahat ng mga side chicks dito, puro May yung pangalan. May kumakantot na iba. Oh, baka issue na naman to. Kasi generics yung intro mo. Sa lahat na nag-i-issue sa akin, mga putang ina nyo, round one game. Gusto mo ba ng bars, bitch? Yung hindi ko na kailangan pumunta ng beach kasi sa daan pa lang marami ng beach. Oops, issue. Pero wag kang mag-alala kasi isa ka na rin sa beach na tinatawag ko. Kaya kasi nauuhaw pa ako sa summer kaya beach pa ang kailangan ko dahil hindi ako mahilig sa pool. Pero sa pool lahat ng mga tira ko. Kaya ikaw, wala ng araw na sisikat sa'yo kasi ngayong gabi pa lang lupok na yung mga estilo mo. Kaya ang ligat to, tawagin mong isang hospital repa. Kaya wag ka nang pumasok dito kung wala ka namang sakit na dinadala. Pero ngayon, may sakit ka na dyan na dinadala. At tumakas ka lang naman ng hospital kasi feeling magaling ka. At kung sa usapang baraha, wordplay ang aking gagamitin. Kasi itong si Jack, patay habol kay Queen. Pero di niya alam, si Queen palaging pumupunta kay King tuwing alas 10 ng gabi. Oh, di mo ba na-gets? Jack, Queen, King, alas 10, wala ka nang match sa akin pag in-straight na kita, pre! Wait for round 2, bro. You have 2 minutes. Puro sa tip-top yan. Anong break sa uyab? Hindi ka mo siya magpati-pati. Break, ang balay mo magulang, 2 years na kami. Diba, tugago ka? Ano di mo ang balang ligad? Salamat kay Sir Joblin. Joblin? Seryoso ka? Sino si Joblin? Angkol mo? Tanga! Hindi na Joblin! Giolvin! Speaking of Giolvin, ang panasakon ni mo magulang kabayi, gwapa-gwapa. Wow! Di, ano kung gwapa siya, ano labot kuhaw? Porket gwapa magulang mo, gusto mo na kong maging bayaw? Ambisyoso! Ambisyoso! Sa akong desisyon, tani, hindi ka maakig. Hindi ko gusto magkabayawsan, hindi man pala hubog, pero ang lawas, lipid. Kag-real shit, repa pips. Ang imong chicks nga BBK, pero isa akong ga-text, ga-pinanghagad sa sex. Muna ang akong pinaka-hate, masyado siya ka-bitch. Well, at least, si Bess, dito ko na-get. Si Lil Gonzale, may ara pagka-bex. Muna imo uyab, along karet, sa kung nagpalapit, kag nagdikit, ay gusto niya matinawa ng akon, ultimate 8 inches. Pero sa nagdika na siya sa akong natubang, why ginag-andar akong pagkalibog. Balaan ko, itsura na lang pang babae, pero sa dalong pareho ka mo. Dua itlog! Gali ha? Gapang agi ka? Tingala kuman, niwang-niwang ining bata. Pero minagali na hatagan, kasadyahan ang kasintahan ng bakla. Ikaw ang iyan nasakyang, pakalangitan na namian naman sina. Adlaw-adlaw ka ginagamit ka ginasakyan, hasta maubos ang duga. Banta niya simo daw motor, pirmi ka ginapuga.
imuga, mga huluya. Way ka na duga. Kay bilakse, pare, grabe, dabi. Magtsupai mo, jowa, nga bakla. Kung makahirit, dasig-dasig, makakululba. Brum, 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 brum. 150 ang dalaga, nagsanabangga. Pluk, pluk, pluk. Ubos ang ata. Yaks, yaks. Mga bastos, mga damak. Ang dapat inaobrasin ng mga sapak, paulanan sapak, tapak, tindak. Ipaipit sa trak, birahon bakbak. Wala to wasaksak, pabuangan latak, tapos isulod sa wansa, ang ihaboy sa suba ang lawas nyo wala ka-chap-chap. Pero balaan mo ng chap-chap. Balaan mo ng chap-chap. Muna sa amin ni kay White si chap-chap. Kag nailog-ilog mo ako. Mas may nailog-ilog mo ako. Isa ka kawanabi. Puta mahuya ka. Masyado ka ka feeling J. Ano ka ka patawa? Hoy little J, kung gusto mo maging ako, padakuhain mo, maser kag lawas para imo makaya. Kay bars ko mabugat daw LBC, hindi mo padala. Sir! Ano ang ban mo? Kapangagi ko? Ano labot mo? Isa ka na yan ano, ibig ka naging, huwag kapatulsi mo. Waku bars, bitch! Che! Buong ko yung bata. Di ko pariyos ni Paktisoy. Mahilig magkuyayaw ang tao. Pero di po ka mukha ng araw-ilaw ay si mo. Kaya ang tsura mo, Brad, hindi na edad na ni face up. Oo, 21 ang edad, pero daw 65 ang mukha. Kaya mo, sa labas ang sagang mo, mas laba pang sagang mo sa height ni Kay White. Pero sa tuhod lang, hindi ka man susawan, pero doon namin kapulpugon. Ketchup. Kaya mo, sa labas ang sagang mo, naguso ang long distance relationship. Kaya mo, sa labas ang sagang mo, akong magupo ng bulaganay, buisit. Kay buisit ka pa sa buisit, ano ka naka-buisit, noy? Kakamputan mo na nga, uya. Pati lamon ko na sa maakon, noy. Kaya para mabalaan mo, hindi ko na kinalang sa soft drinks, boy, because I'm the coffee toy. Love to game! Real talk, mga bro. Ito, real talk to. Para to sa mga local artists na nandito sa Iloilo. Isang pamilya lang tayo dito, mga putang ina nyo. Kung hindi nyo kayang sumuporta sa isa't isa, manahimik na lang kayo kasi ako, matagal na ako sa industriya na to. Pero mula noon hanggang ngayon, wala pa rin improvement yung Iloilo. Kasi yung mga local artists dito, nakasarili. Yun ang aking nakita. Kasi pag nalaman nila may umaangat na isa, hinihila nila agad pababa. Check! Kaya on the way na ako sa pagbabalik. Kasi yung hip-hop ngayon wala nang dating. Kaya sa aking pagbalik, sisiguraduhin ko na wala kang mararating. Kasi kung sa palaliman lang, mas malalim pa ko sa malalim, ganun ako kalalim. Kaya ikaw, wala kang pangalan sa ganitong industriya, kaya huwag kang magpa-feeling fame. At wala ka namang sakit na dinadala, and I couldn't even got a pain. At tawagin mong Avengers yung battle natin because this is your end game. Yo, yung kontra ko, namin naging himusod. Overtime na gani ang mga tiraw ay pagkaigo sa akon. Kag ikaw, sa mata masyado makahapdi. Huwag ka patong sa akong bisang bakla. Hoy, mumiga ng magulang pasimple ako ginalandi. Kag, isa ka sa may kagustuhan, matalaan, akong tunay na puwersa. Sa imo natin istingan, naging ikaw si OG1. Wala mo matugma. Oo, hindi mo matugma kung paano ko mag-atake. Simple man ang linya, pero solido ang balanse. May paatras, pasugod, pawala, patuo, paatuba, patalikod. Kaya ko magseryoso, magpatawa, mag-insulto, magbara. Kag sa inyo magtropa, ikaw ang panulay. Damo simo na akig,
Paano? Lay, permi, iyan na sugid. Natandaan mo pa, sa Rojas ka mo nagbisita, hambal mo, di ba? Mahalin ka na sa BNB. Kay tanan nga grupo, nga membro, nagabang agi. Tingnan man yan da, BNB ka pa. Natapna ka man gali. Hindi mo gusto sa nagabika, mas gusto mo nagatuwa. Hindi mo gusto sa nagabika, mas gusto mo nagatuwad. Tandaan mo ang laki nga napatol sa bakla. Bakla man ang tawag. Gani sa mga baby cakes all over LCD. Kag sa mga babae na may crush siya sini. Advice ko lang mga be. Ako na lang, hindi na ni. Kay si Lil Guns, alang-alang iya pagkalalaki. Paano mo nasabi? Siyempre, ining si BTS fan. Mahilig sa Koreano ang leche. Tapos ang hobby, sining BTS Army, mabugtaw alas 9. Mamahaw sa SND. Manghagad sa mga beshi. Mag-adto SM City. Samtang inyo piste, todo HB, mga bobo piste, puro selfie sa OOTD, puno ang maibig. Basi ang balo na hisa ako. Gago, hindi ko bitter yatol. Ma'am sir sa pool, ang cancer sa mall. Nami kamo pang dapalon, mga animal. Sila ini ang permi kasukat sa feeding room ko ay man nagabakal. Kung makita mo ba sila sa dalan nag-aagi, mapakanta ka ng grabe. Ang ilang mga forma astig, ang ilang liog tingig, tani hindi maakig. Wa ay kusimo bilig, charot. Hype beast ikaw, formang badyaw. Hype beast ikaw, kamot pingkaw. Pero bisan pingkaw, fuckboy ko nun aba may pinagmanahan si Brad. Fuckboy din man, basta ang pangalan, Gerard. Galing Gerard, manahan, may buog ka sa dalunggad. Nagkadto lang ko dito gusto nakahatagan sa hambang patas. Pero yanda kagabi magiging idol mo na si Castillo. Kaya sa tournament nga ne, sigurado ikaw ang makakas. Last speed, bro. Ano ang bago kay Gerald? Basta kami ang pangalan. Pero lain kami ang batasan. At ang baya, ako kuno nag-overtime. Tungkol galing kalabang ang mo masalan ka na nag-overtime. Ma-birthday mo lang ko siguro kung ang pang longest line. Country game! Meron akong kwento. Para to sa mga feeling. Yung hindi naman magaling pero nakuha pa yung mag-feeling. Yung sa feeling niya malupit siya pero feeling niya lang pala. Yung feeling rapper pero wala namang feelings yung kultura sa kanya. Dahil hindi ka tunay na sumusuporta dahil alam ko yan. Kasi peke ka kaibigan. Para kang dede na pinahanginan lang at para kang tinapay na puro hangin ng iyong laman. At sana alam ko yan. Dapat alamin mo na alam ko na wala kang alam. At wala akong pakialam. Kasi yung mga bars mo, wala namang laman. Kaya may kalalagyan ka ngayon sa akin. Mayaman ako sa bars, kaya mahirap akong kalabanin. Hindi naman sa nagmamayabang, ako yung pinakamayaman sa amin. Alam mo kung bakit? Kasi Bombay pa yung umuutang sa akin. At tungkol naman to sa jowa mo. Tangina, kabahan ka na bro. Ito real talk gago. Jay Jan, hindi ka na daw mahal ng GF mo. Alam mo kung bakit? Kasi sirado na daw yung puso niya sa'yo. Ouch. Pero alam mo kung anong masakit? Pero bukas pa yung puki niya kahit kanino. At hindi naman ikaw ang naka-first blood sa kanya, pero sabi mo sa akin, siya na ang last. Sa bagay, pawok naman yung GF mo, kaya pala siya na last. Hindi mo gets? Di ba ang sakit, tol? Pero hindi pa yan masakit. Kasi yung GF mo na pokpok, puputukan ko ng aking pistol. At wala ka nang magawa at hihingi na lang ako sa'yo ng pistol. Kaya puputukan kita ng pistol sa ulo mo, JJ. Bumasak yung ulo mo, patay ka na sa aking bundo.
pa sa akin, gunggong, kasi yung mga para mo, wala naman sa gunggong. At last, siya daw yung Michael Jackson ng Rowas Suyukas. Ikaw yung Michael Jackson ng Rowas, kaya mag-moonwalk ka na palabas! And then it's our first battle for the second round. Palakpakan naman everyone. Yep. Let's call the judges for this first tournament. Yep. Expose ako dyan, pare. The first judge, Ed Spawi. Go on. That's it. Ed Spawi. And all rounds for little